Ayan guys, again we're back. Ayan, January 4, 2022, the first day of reopening with this year. Ayan, ayan, may mapapansin kayo, they have a sound system na rin. Ayan. And also, nilagyan na rin nila ng kakaunting mga payong. Actually, marami na eh. Ayan. At least may masisilungan ka kung sa sobrang init na. Rate mo pa yung init kasi medyo malamig yung hangin. Ayan. Ayan, ganda. May mga payong na blue. Ayan. Pwede natin pagsilungan. Ayan po. Ayan. Talagang sobrang level up na yung ano natin, Dolomite Beach. And hoping that soon sana may mga cafes na rin dito for refreshment. Ayan, after a long walk and pagtambay mo dito, syempre maybe yung mga tao maghahanap na talaga ng may inom, makakain. So hoping that there will be more cafes outside in this area para hindi na rin ganong kalayo. Ayan. Ayan. Ayan, andun may mainstream media. I think that's TV5. Kanina dito, ABS-CBN, PTV, dami nila dito kanina. Ayan. Kailan po ako pumasok ulit kasi 10 minutes lang yata yung tinagal ko. Pinalabas na for 8:30 to or 7:30 to 8:30. Ayan. So, ayan, sobrang konti lang talaga pag weekdays. Kasi more likely pag weekends, I'm sure dagsa talaga yung mga tao dito. Pipila sa labas para makapasok. Again, if you are not fully vaccinated yet, you are not allowed to enter in this premises. Ayan po. Ayan. Ayan po. At least may masisilungan na rin tayo, hindi na ganun kainit. Ayan, may mga payong na sila. Ayan, ganda, linis. Ayan. Hoping soon na matapos na rin yan on the other side. Kasi talagang malapit na tong buksan itong side na to. Ayan. Ayan si kuya, medyo busy siya sa kanyang taping. Ayan. Ayan, si ate medyo busy din sa kanyang mga sasabihin. Ayan, saya lang. At least dito hindi masyadong mainit, nakasilong po tayo sa sa payong. Ayan, ating mga payong kulay blue. Ayan. Oh, not bad. Ganda. At least may masisilungan ka. Ayan. Ayan. Kung talagang hindi mo matolerate yung init, pwede ka dun sa gilid, tatambay, upo ka lang dun. Medyo malamig. Yung sa shady area dahil may mga niyog. Ayan. Ayan. Siguro yung mga occupants, mga tenants sa mga building na to ay talagang may maganda na silang makikita. Ang Manila Bay, dating natatambakan or dating mabahong area dahil sa mga basura o borak, kung ano pa, mga dumi. Ngayon makikita nila is something new, malinis, maputi, diba? At saka ngayon may may mga payong na. Ayan. So ayan, hoping soon, sana sa susunod may mga cafes na rin dito for refreshment. May mga na rin. Ayan. Ganda, wow. Imagine mo pag meron kang condo unit dito banda, ito makikita mo everyday. At least mamalinis na. Actually
kanina medyo late na rin akong dumating doon sa opening, first opening. Tsaka hindi ako nakapag talaga spend time. Ngayon medyo masakit na yung init. Pero dahil dito sa kanilang payong ay makapag ka, standby ka ng medyo matagal. Ayan po. Ayan, first day of opening ng Manila Bay Dolomite White Sand Beach, January 4, 2022. Ayan, may nilagay na silang mga payong. Ayan, makita nyo sila oh. Yung iba nag-selfie nasa ilalim ng payong, which is not bad. Hindi maiinitan, of course. Ayan, so meron na rin silang sound system. Tsaka yung CR nila, talaga kung sa labas pa lang makita mong maganda. Currently is not yet open. Ayan. Ayan, kunti lang talagang tao. Limited lang. But expect on weekend talagang maraming magpipila dyan outside. Not bad.